eto na naman tayo mga kuwela. Another reaction video na naman tayo, no? So, simulan na natin. Huwag na natin patagalin. Regular na metro daw ang... Magandang po, nagreklamo sa LTFRB ang magkapatid na pasahero ng isang taxi driver na sobra-sobra raw kung maningil. Mahigit 3,000 piso ang siningil sa kanila para sa biyaheng mula Naiya hanggang Cubao. Nakatutok si JP Soriano. Hindi po kami, babayaran niyo po kami. Sige po, diretso. Mula Naiya Terminal 3 sa Pasay, nagpahatid sa bus terminal sa Cubao, Quezon City, ang magkapatid na Janine at Jeffrey Reyes, isang taxi. Ayon sa magkapatid na nag-upload ng video, may lumapit sa kanila sa terminal at inalok sila ng taxi. Regular na metro daw ang singil kaya pumayag sila. Nagulat na lang sila nang sumakay rin ang nag-alok sa kanila ng taxi. Wala pa raw sila sa terminal, sinisingil na sila ng driver. Nagulat sila sa laki ng pamasahe na madadagdagan pa raw kung sa bus terminal sila magpapababa. In 12 kilometers po, stop ko na po ito, tapos diretso ko po kayo sa... Magkano yung 12 kilometers? Bali, ano po yan? 3,600 po. 3,600? 3,600? Opo, 1,000 meters, 1 kilometer. Yung sa airport niya, 650 hanggang ano eh. Terminal Hanggang terminal po eh. yun. Maya-maya, sumama na rin sa usapan ang kasama ng driver. Imbis na mag-iusap kayo naman, Hindi naman po maayos yung ganang usapan. hindi piniliwanag naman po sa'yo, bawal ka malis yan. Hindi pinaliwanag. Ano yung ibabayad namin sa ganong kalaki? Ayon kay Janine, naisip nila na baka kung anong gawin sa kanila sa loob ng sasakyan. Kaya nagdahilan na lang sila na walang pera at kailangan pang mag-withdraw. Pero Wait lang. Nanghihigil na naman ako. Aba naman, parang tinalo mo pa ang UB Express sa singilan ng pamasahe. Tinalo mo pa ang barko sa singilan ng pamasahe. Naiya hanggang Cubao, 3,600 ng singil mo. Aba, baka yumaman ka niyan. Baka malagpasan mo na si Bill Gates sa buong mundo na isa sa pinakamayaman, ha? Ngayon lang po ako ngayon lang ako nakapanood ng ganitong singilan sa pagtataksi. Ako araw-araw ako nagtataksi, no? Hindi naman araw-araw. Palagi akong nagtataksi pero wala akong na-encounter na ganito. Grabe, 3,000 na iya mula Cubao. Ano yung metro mo? Metro ng tubig? At yung metro mo, pang mayaman Grabe na talaga mga estilo ng mga mandurugas na tao ngayon sa panahon, no? Biruin mo, naiya mula Cubao, 3,600. Saan ka nakakita nun? Hindi mo na lang hinold up yung pasahero mo. Kung ganito lahat ng taxi driver o mga taxi dito sa Pilipinas, mabuti nang mawala yung mga yan. Kaya tuloy, yung ibang mga taxi driver na mga matitino nadadamay dito sa mga gagong to, no? Sa mga gagong taxi driver na to na abuso sa mga pasahero nila. Dapat dito, konyatan tong mga to. Dapat dito, binabalatan na kabilang pisngi ng puwet dito Tapos lagyan mo ng asin. Tingnan natin hindi magtatalon to sa sakit. Ito yung taxi driver na kapag sumakay, pwede na, kapag isang sakay pa lang, pwede na agad umuwi. Wala guys, kota na agad, 3,600, di ka pa ba kota doon? May pang boundary ka na, may pang bili ka ng bigas, may pang ulam, may pang inom ka pa. Napakalupit mo naman, boss. Siguro mga isang taon ka lang maging taxi driver, no? Tapos ganito yung singilan mo. Ang bilis ng pag-aksenso mo. Baka mga ilang araw, mga ilang buwan, mapanood na kita sa KMJS na isang dating taxi driver yumaman. Isang dating taxi driver yumaman dahil sa mataas na singil sa pasahero. Mo, 3,600. Saan ka nakakita nun? Naiya hanggang Cubao. Grabe yun Ito yung sinasabi ko na basta lang kumita, no? Basta lang kumita kahit makaapak sila ng sarili nilang kababayan, kahit mang-apak sila ng kababayan nila, kapwa nila Pilipino, basta kumita lang sila, okay na yun. Hindi nila iniisip kung sino yung mga madadamay, hindi nila iniisip na mali na yung ginagawa nila. Ang nasa isip lang nila, makapangbudol sila. Gusto mo ba mas malaking kita dyan? Lapit ka rito. Pukpuk ko yung metro sa'yo. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
Nakakasure ako pag pinukpok ko yung metro sa'yo, malaki ang kita mo. Pero sana na-actionan to at nahuli tong tao na to, no? Kasi kapag hindi to nahuli, hindi to nabigyan ng leksyon, gagawin niya pa rin to sa iba nating mga kababayan. Lalo kapag nakita niya yung mga kababayan natin mukhang mapera. Ako po, baka imbis na 3,600 ang singil nito, maging 5,600 ha. Dinaig mo pa yung barko eh. Yung barko nga ngayon siguro nasa 2K plus. O sabi na natin 2,500, 3,000. Sige, sabi natin 3,000 mula Maynila hanggang Visayas, no? Samantalang ikaw, naiya to Cubao 3,600. Ba, malupit ka. Ano yung taxi mo? May LC? Ano yung taxi mo? Invisible na kayang magtumagos-tagos kung saan? Malupit ha. Kaya walang pag-asenso yung Pilipinas dahil sa mga ganitong mga kupal na mga mamamayan dito eh. Kaya walang pag-asenso ang Pinas kasi sa mga taong mapanggamit, mapangsamantala ng mga katulad nito, no? Ito dapat yung mga binibitay. Sa ginawa nyo, yung mga taxi driver na mga matituno, madadamay, promise yan. Dapat gawin dito para madala, talian sa bewang, tapos mula Naiya hanggang Cubao, kalad ka rin. O kaya pahabol yung pahabol mo siya sa taxi. O tumakbo siya mula Naiya hanggang Cubao, tumakbo ka dun ha, para ma-realize mo yung pinaggagawa mong kumag ka. Pinagpapawisan tuloy ako sa'yo, buwisit ka, nang gigigil ako. Yung ultimong mayaman siguro na tao, hindi magbabayad ng ganito 3,600 Naiya hanggang Cubao. Kahit na siguro mga negosyante, magtataka, hindi magbabayad ng ganyang kalaki para lang guruin mo yung singilan mo, ayos ka. Talagang tubong lugaw ka dito sa ginawa mo, Palagay na natin ng gasolina ngayon, Hindi ako updated sa gasolina. Palagay natin ng gasolina ngayon 50 pesos, no? Ang isang litro, 50 pesos pataas. Aba, kahit maging 70 siguro, panalong-panalo ka dito sa singilan mo na to, Ito yung mga tao na hindi talaga dapat tinutularan, no? Dapat talaga to binibigyan ng leksyon at dapat nga mas ma-actionan to or mapanood ng mga pwedeng magturo ng leksyon dito gaya ni Sir Rapi Tulfo or ni Ben Tulfo, kung sino man na pwedeng makapagbigay ng leksyon dito sa tao na to kasi syempre aabusuin at gagawin niya pa rin to pag once na hindi to nadala. At magiging kawawa dito yung mga taxi driver ng mga matitino na mga maayos naman magtrabaho, marangal naman magtrabaho, madadamay sa ganito kasi syempre once na may mga makapanood nito, talagang magiging alerto sila at magiging ganoon na rin yung tingin nila sa mga taxi driver. Kaya ang payo ko sa mga pasahero naman, kausapin nyo mabuti muna, huwag kayong magmadali. No? Kausapin nyo mabuti yung driver kung magkano ba talaga at check nyo yung metro. Kung okay ba talaga, kung nasa tama yung mamaya may konting patak yan at tumabot na naman kayo sa 3,600 na singilan, no? At ang pinagtatako dito, hindi ko lang tinapos yung video, no? Pero napanood ko na kasi noon to. Yung mga pulis na sinumbungan nung dalawang pasahero, bakit hindi man lang hinabol, no? Hindi man lang hinabol nung yung taxi driver at sinabi pa na dapat kayo pa ang makasuhan kasi nga hindi kayo nagbayad. Ikaw ba naman, ikaw tanungin ko, sir, mula Naiya hanggang Cubao, magbabayad kang 3,600. Aba, apakatanga mo naman nun. Para kang para kang nagtampo sa bigas nun, sir. Dapat kayo na mismo na nandyan, nakatambay. Kung may mga kapwa kayo Pilipino na lumapit sa inyo at nanghingi ng tulong bilang trabaho nyo yan, sana hinabol nyo pa rin yung taxi driver para malaman nyo yung punot dulo ng mga pangyayari. Hindi yung sasabihan nyo, hayaan at dapat sila pa yung yung mga pasahero pa kasi hindi sila nagbayad. Kahit ikaw, di ka magbabayad nun no? So dito, walang ginawang masama dito yung yung pasahero, no? Tama yung ginawa nila, tama yung ginawa nyo, binidyoan nyo.
At hindi nga, tama rin yung ginawa nyo na hindi nyo tinabunan yung mukha para makilala ng ibang mga kababayan natin at para ma-alerto sila, no? Para mamukaan nila. So yun, hanggang dito na lang tong video ko na to. Maraming salamat at nakikita nyo, pinagpapawisan na ako sa panggigigil ko dito sa taxi driver na to, no? Yan, at don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aking YouTube channel at sa aking Facebook page, J. Guevara TV. At pakashare naman tong video na to para mapanood ng iba pa nating kababayan at makapaghanda sila kung sakaling may ganito silang ma-encounter na taxi driver. So ingat po kayo and God bless and peace out. Bye-bye.